Purihin ang Diyos sa pagkakataon na tayo'y magkasama-sama ngayong gabi. Very exciting po ang edition natin ng 10,000 pag-asa ngayon kasi nandun pa rin tayo sa mga tatamaan ng ECQ, mga no work, no pay o mga negosyong tatamaan. But tonight po, we will talk about the people na nagpapaganda at nagpapagwapo sa atin. Ito po ang mga barbero, mga beautician, stylist, masahista, pailolista, mga manikurista, no? At mamaya po, ikutan natin sila, no? So, welcome sa 10,000 pag-asa at umpisa natin sa isang prayer. Let's all remember when the Holy Presence of God. Diyos Ama, hiningi po namin sa iyo ang iyong patnubay ngayong gabi. Tinataas po namin sa inyo ang lahat po ng ating mga kababayan, ang lahat po, lalo po mga salat po sa kanilang pangangailangan ngayon, whether sa pagkain, sa gamot, sa mga naghihintay po ng kwarto, sa mga tinamaan po ng COVID, sa mga hindi makauwi sa kanilang mga lugar, at lalong-lalo na po doon sa mga tinamaan ulit ng no work, no pay. Hiningi po namin ang karunungan, ang wisdom, ang lakas, ang iyong protection sa ating Pangulo, sa ating pong mga senador, kongresista, mayor, at lalong-lalo na sa mga frontliners, sa medical frontliners, sa barangay, sa ating mga pulis, at sa ating pong mga nasakali araw-araw to make us safe. Bless this show, bless our donors, Lord. Ikaw na po ang mag-reward sa kanila. As we lift this up to you, we ask you, Lord Holy Spirit, for your intervention, and thank you, Lord Jesus, for all of this. Amen and amen. And we ask this in the name of the Father, Son, Holy Spirit. Good evening po sa ating lahat. Pasensya na po kayo at medyo yung mahina yung wifi kahapon, naputol. So bumalik tayo sa show pero hindi natin naipakita ang ating pong mga kababayan at mga opisyales sa Pasay, Pasig, Las Piñas at Paranaque. So ngayon sa pamamagitan ng isang recap, mapapanood po natin ang dapat pong mga grupong nakita natin at nabiyayaan kagabi. So please watch this. Salamat po sa ating mga kaibigan, mga kapatid ko na yan, mga kapitan na yan. At salamat talaga sa tulong nyo sa pagpili ng ating beneficiaries, no? So unang-una po, gusto namin talagang pasalamatan ng Panginoon sa pagkakataon na mapaglingkuran kayo. At hiningi po namin sa inyo, simpleng kooperasyon lang po, sumunod sa health protocols. Marami po tayong mapipintas, marami po talagang bagay na pwedeng mas proactive tayo, walang perfecto na tao. Pero hindi kaya ng gobyerno mag-isa to. Pag tayo po sumunod sa health protocols at lalong-lalo na po mag-volunteer, magpabakuna, we will all be in a better place, no? So tonight po, katulad po ng sinabi ko sa inyo,
meron po tayong 30 beneficiaries. Tatlo po ang paraan ng pagpili po natin, no? Yung mga partners natin, yung po mga NGOs, mga kapitan, mga religious leaders natin, sila namimili kasi alam po nila talaga yung sektor na mga nangangailangan, no? Pangalawa po, yung mga nagko-comment. So yung nag-comment po kagabi, mamaya po, meron tayong babasahin po na mga pinili natin. At pangatlo po, yung pinipili natin sa cellphone o kaya may iPad po tayo, di ba, yung ginaganong po natin, yun lang po, medyo inaayos natin yung technical para bukas sa sari-saring pag-asa at sa 10,000 pag-asa makapagbasa na tayo. Nandyan po sa screen nyo ngayon yung mechanics. I-comment niyo ang lagay nyo po pangalan, contact number, siyudad o probinsya, kung ano trabaho o kung bakit kailangan ng 10K ayuda, no? O kung may negosyo o kung nawalan ng trabaho. Hashtag bayanihan, hashtag 10,000 ayuda, no? Doon po sa, papakita ba natin phone numbers? Okay. Doon po sa pinipili sa iPad, minsan po wala pong phone number o address. Ayan po, Monday to Friday, may tatlong number tayo para siguraduhin pong makuha ang inyong contact at ma-deliver sa inyo yung 10,000 ayuda. Actually, after pa nitong ating Zoom meeting sa isang napaka-dynamic na kapitan, pero excited si Paolo, makita nyo po yung dynamic. At gusto ko lang po talagang i-emphasize, no, po, na gusto natin makatulong. Pero para makatulong, sumunod din po tayo sa health protocols natin. At madalas po sabihin, gobyerno lang ang may kayang bigyan tayo ng 10,000 bawat pamilyang Pilipino. Kaya to, may pondo, may tuturo namin kung saan pwedeng kunin. At kung binigay itong mas maagam, effective ang ating mga circuit breaker o mga ECQ. So again, bakit po natin tinignan yung mga salon, mga barberia, mga spa? Kasi po, simula nung pag-umpisa ng pandemic, ito po yung mga ilan sa karamihan nating kababayan na may marangal na trabaho, pero na-stop po. Dati na po silang masipag, pero tinamaan po ng pandemya. Extraordinary po naging problema kasi hindi sila basta't makabalik. At nung nakabalik sila, ilan lang po ang pwede sa kanilang shop. At ngayon, ECQ, sarado na naman. Shoutout po, 6,500 sa ating po mga nanonood na live. Salamat po sa inyo. Don't forget po, mag-share din kayo kasi may plus 1,000 po sa mga pipiliin po natin na nag-share, no? So, yun po ang dahilan kung bakit 10,000 ayuda kasi po kahit anong amount ay appreciated. Pero yung 10,000 po, hindi lang pantawid, pang-ahon. Konting pangbayad po sa ibang utang, kuryente, tubig, kung may utang kayo sa tindahan, sa sari-sari store, pero meron pong matitira para sa inyong mga anak, sa inyong pangangailangan at konting pang negosyo, no? So, para mapakita po sa inyo, no, yung iba't ibang paraan na ginagawa ng mga kababayan, bago po natin ma-meet po si Kapitan Ai, tingnan po natin yung success video ng isa po sa nabigyan po natin ng 10,000 pag-asa. Pong halaga na 8,500 na aking pinuhunan galing kay Senator Speaker Alan Cayetano ay hindi nga pong accessories at sa awang Diyos, kumikita naman po ako ng araw-araw 500, 600, na itatabi ko po ang halagang minsan 150, 200 at yung pong gagawin kong arada puhunan, iipunin ko po yun para maging maano ang aking accessories at lumago pa. Ito nga po ang aking mga pangangailangan sa araw-araw ng pandemic, mga face mask, kailangan natin sa ating mga katawan. Ito mga cellphone accessories, mga ipit, at marami po iba, mga Sanrio. Ngayon nga po, nag-ECQ na naman, hindi na ako nangangamba, natatakot na magutom ang aking pamilya. At sa tulong ng ni Speaker Alan Cayetano ay aking po itong palalaguin upang hindi po ako magutom sa araw ng ECQ. Gusto ko nga po magkaroon ng sariling barbershop para yung kita po ng barbershop ay napupunta na rin po sa
aking dagdag puhunan na accessories. At sana, lumago na lumago. Speaker, Alan Peter Cayetano, marami pong salamat sa inyong binigay na 10,000. Napakalaking tulong po ito sa amin, mga gaya kong maliliit. Kasi may pang-survive po ako sa aking pamilya sa pang-araw-araw dahil po, ginalo ko po lang ang aking negosyo ng accessories. Muli po, sana pagpalaay po kayo ng Diyos. Yan po, nakita niyo yung mga success story. Madalas namin sabihin ni Danny, ang sarap tulungan ang mga taong tinutulungan ang kanilang sarili. Talagang hindi tamad ang Pilipino na nawawalan lang ng oportunidad lalo na ngayong pandemic. Kaya paalala po sa atin lahat, no? Kung gusto talaga natin ma-solve ang isang problema, may solusyon talaga eh. Para-paraan po yan, no? Gagawa tayo ng paraan. Pero pagka sinabi na natin na hopeless o nawalan na tayo ng gana, eh, hindi natin ma-solve ang problema. Ang next po natin makakausap ay isang tao po na hindi rin sumusuko sa problema. Mula po sa pagiging SK, naging kagawad, tapos pangalawang term niya to bilang barangay captain, naging malaking hamon din kasi katulad ng ibang lugar sa Metro Manila, alam naman po natin ang San Juan nung umpisa, nung hindi natin alam po ano tong pandemya na to, ay masama din ang tama. Pero sa pakikipagtulungan nila sa kanilang lugar, of course kay Mayor Francis, kay Congressman Zamora, kay Tito Ronnie at sa lahat ng residente ng San Juan. At special po sa akin yan kasi ang akin lolo't lola po since 1958 dahil teacher, dyan po nalipat sa San Juan. Kaya nung fourth year high school actually ang dad ko nalipat dyan. No? So ngayong gabi, babatiin natin at pababatiin po natin Barangay Captain o Barangay Chairperson, Charles Ayi Tejoso. Hi Charles Ayi, kamusta ka? Ay, magandang gabi po, Congressman. At nais ko pong dumapresente sa ating binimahin si Mayor Francis Zamora. Very dynamic na mayor po namin dito sa San Juan. Siyempre po ang aming Congressman, Congressman Ronnie Zamora, si Vice Mayor Warren Bill, at ang bubuo na Sanggunyang Palunsod dito. At yung amin pong nasasakop po ng Barangay Council at yung mga kawani namin dito na patuloy na nagsusunita lalo na ngayong panahon ng pandemya. At nakikita naman namin sa news at saka sa ni Mayor Francis yung sunod-sunod na biyaya from yung tablet sa estudyante, dun sa success na binanggit pa ng Pangulo sa vaccination. Pero hindi rin natitigil, di ba, yung dami ng problema, lalo itong Delta variant, no? So bilang frontliner, no, kwento mo naman sa ating kababayan kung gaano kahirap o paano yung pang-araw-araw mong hinaharap dyan sa inyong barangay. Well, actually po, kung president pala, actually po, dito po nung talagang nangyari ang pandemya na yan, napakahirap ng buhay dito sa bawat barangay dito sa Sikwat, although aming pamahalang lungsod sa pamumuno ni Francis eh hindi ka managpapasaya. Bawat tao ho talaga, dinaranas talaga sa araw-araw, lalo na po yung mga nawalan na hanap buhay. At isa pa ho rito, siyempre po yung drama ng COVID-19 at napaka-lakas po talaga nito. Pwede lang ho kami at hanggang sa ngayon, dito po sa barangay namin, wala pang tuloy-tuloy po ang barangay at ang po dito, since naman na ang kamahalan ng pansod, tuloy-tuloy ang ayuda at pagbigay ng mga food packs at yung mga assistance po sa bawat barangay. Parang hindi naman po, mamahagi rin po ng food packs. Gamit po namin dito yung aming calamity funds at yung iba pang pwede namin i-realign to extend the fundings po dito sa ECQ. Basta nabanggit mo yung ECQ, no? Basta kung ano man yung kinaluluwag natin kapag ka natatapos, yun na naman ang bigat ng dala ng ECQ. So I'm sure mga panibagong paghamon ang inaharap nyo ngayon sa ECQ. Ano bang dun sa mga ating FB friends at saka mga Facebook viewers kayo na gusto mag-donate, ano bang nire-recommend nyo na pwedeng itulong sa ating mga kababayan? Siguro po, masasabi ko lamang po ang pagkain, bigas, tubig, at siyempre po yung basic needs o yung
essentials po na po pwede sa bawat pamilya o sa aming katakupan. Amin pong susumahin, based po dun sa aming latest na RBI, yung barangay inhabitants, meron po kami nga 3,100 families po dito sa barangay Sagatan. At syempre po, bawat pinto, bawat bahay, bawat pamilya, gusto po natin mahadugan po itong mga ito. Nang sa gayon po, eh, makapagtawid, kumaga makapagtawid, gutom po sa bawat pamilya at naranas po natin ngayon. Well, definitely, Cap, no, makaasa ka ng dagdag kaibigan sa tropa natin at sa tropang balik sa tamang servisyo sa Congress. Meron din tayong isang special project sa mga sari-sari store. So, hindi lang kami nagkakausap pa ni Mayor, but meron talaga kaming nilaan para sa San Juan at sa inyong barangay. Ito po ay 3,500 dagdag puhunan sa mga sari-sari store. So, coordinate lang po ang ating masisipag na staff, staff natin, para makapili tayo ng first 1 to 300 beneficiaries natin, ha? Maraming salamat po, Speaker, Congressman, at President. President ng inyong fan club. Cap, thank you very much. God bless you. At until magkita tayo ulit, try kong pumasyal right after GC, after ECQ, ha? Very much welcome po. Maraming salamat. God bless po. Mabuhay po kayo. Thank you po. Thank you. At thank you. At napakasarap pong kausapin yung ating mga dynamic na leaders na frontliners po. Kasi very fresh ang outlook nila eh. Sabi ko nga, sila yung mga solusyon na naghahanap ng problema. Hindi katulad dun sa mga minsan pagka medyo pagod na o sawa na sa gobyerno na parang umiilag sa lumalapit na naghahanap ng solusyon sa problema nila. So today po, meron po tayong mga beneficiaries, no, yung binanggit ko. So sa San Juan po at saka sa Manila. So panoorin po natin to at tingnan po natin yung reaction nila nung nalaman nilang meron silang 10,000 ayuda. Nais ko pong magpasalamat sa ating former House Speaker Alan Peter Cayetano sa 10,000 ayuda. Tulong po ito sa ating mga nagpa-parlor, barbero at maging sa mga manikurista. Napakalaking tulong po nito. Ang 10,000 po eh malaking bagay na ito, pantawid po sa lahat ng pangangailangan nila sa bahay, magsimula po sa pagkain, tubig, inumin at medisina. Tulong-tulong, sama-sama, lakas ng pananampalataya at ating ipagpatuloy ang ating pagmamahal sa ating Panginoon. Nagpapasalamat ako personally dahil nakatanggap ang aking mga kabarangay ng 10,000 pag-asa mula po sa ating former Speaker Alan Cayetano. At nagpapasalamat ako ay natutuwa dahil alam ko at nakikita ko na malaking tulong po yan para sa kanila. Na naway pagpalain po kayo ng Poong May Kapal at naway maaprubahan po ang ating 10,000 ayuda para sa mga tao. Maraming salamat po. Ayan po, no? At maraming salamat ulit kay Cap Ai at of course sa akin to kayo, kay Cap Alan Antiado sa Manila. At maya-maya po, no? After natin yung 10 na nag-comment kahapon na mabibigyan 10,000, si Cap Elvis naman at kagawad Maylin po sa nabota sa CP. So ito po, 10 sa mga nag-comment yesterday. Diyos Maray Nabanggi sa mga taga-Albay, taga-Santo Domingo, Cheryl Esplana Banzuela, taga Calamba Laguna, Rachel Suelto, taga Nabotas, Albert Mercado, taga Rizal Rodriguez sa Rizal, Nelita Etang, taga Antique, taga ano to, taga Sebaste Antique, Jocely Bernabe, and then from Dumaguete City, no? Mayong gabi sa kaninyong tanan, Caroline Mae Nodato,
from Palo Leyte, Mary Rose Militante. From Iloilo City, Victoria Lynn B. Ong Chung. And from New Washington, Aklan, Chris Ann Romero Retiano. And pang-sampu po from Masbate, from Balut sa Masbate, Marisa Bensay. Ayan po, no? So mamaya po, may babasahin pa tayo ulit. So huwag bibitaw. Again po, mag-comment po kayo, hashtag bayanihan, hashtag 10,000 ayuda. Kasi during the ECQ, ha, hanggang next week po, every night tayo, Monday to Friday, around 8:30 to 9. At magbabasa po tayo sa every night na nag-comment, kukuha po tayo dyan. So ngayon po, pumunta naman tayo sa Nabotas. Panoorin po natin ito. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ako po. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Punong Barangay Elvis I. Disabilie ng Barangay MBBS Proper, Nabotas City. Yung 10K po na pinapanukala ng ating pong speaker, Alan Peter Cayetano, ay napakalaking bagay po niyan sa panahon po. Okay, back to me po. Sorry, marami po talagang loko ngayon. Kahapon, nagloko yung wifi. Ngayon naman, yung video sa Nabotas ang nagloko. Pero, nandito naman po yung sampu natin babanggitin. Actually, nagkwentuhan din kami ni Cap. Sabi ko, Cap, last two segments to, tapos pagkwentuhan tayo. Lapu-Lapu City, Cebu. Maria Criselda Tingkoy Estanyo. From Bohol, Trinidad. Dionica D. Cosme. From Lapu-Lapu, Cebu. Marisa O. Bestar, from Rojas City, Capiz, Angela Bernabe, from Hamtik, Antique, Dea Pearl Salcedo. Yung pong mga mabilis ang pagkabasa ko ng name, don't worry po, we will post this para ma-verify nyo at matanggap nyo yung 10,000, no? From Oroquieta, Misamis Occidental, Edna Penales. From Compostela, Davao de Oro, Michelle Fernandez. From Pagadian, Anamor C. Duga. From Datu Paglas, Maguindanao, Sara Lee Kadatuan. From Caraga, Davao Oriental, RG Mabandos. Okay? So again po, no, ang ating pong show, ang ating pong programa ay nakabase din po sa ating resources at mga tumutulong. Kaya the more people who watch our show, the more po na may nakikitang success story, the more may tinutulungan. At syempre po, nag-uumpisa lahat ng pag-asa sa ating Panginoon, sa salita ng Diyos, no? So tingnan po natin kung ngayon... Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Punong Barangay Elvis I. Disabilie ng Barangay MBBS Proper, Nabotas City.
yung 10K po na pinapanukala ng ating pong speaker, Alan Peter Cayetano, ay napakalaking bagay po niyan sa panahon po ng pandemic. Ay napakarami po ang naghihirap. Yan po ay napakalaking tulong na maiaabot po sa ating mga mamayan. Kaya suportahan po natin si Speaker Alan Peter Cayetano sa kanya pong sinusulong na panukala. Maraming maraming salamat po, Speaker Alan Peter Cayetano, sa inyo pong mga tulong sa ating pong mga mamamayan. Maraming salamat po. Ayan po, ang mga taga-Nabotas, maraming maraming salamat po, Kapitan Elvis De Sabile at Kagawad Maylin Sanchez. No? At muli, pasensya na po kayo sa technical, whether sa video or dun sa wifi. Ang importante naman po ang ating bayanihan, ang importante po ay extraordinary ang problema, kaya tayo nagbibigay ng extraordinary na solusyon. Bukas po, dalawa po ang ating pagtatanghal. No? Una po, siguro around 5:30 at the latest po ang ating pong sari-saring pag-asa kung saan po ang ating kwento-kwentuhan about sari-sari stores, about mga nagaganap sa ating lipunan. At pagkatapos naman po, 8:30 din yung ating 10,000 pag-asa. Comment lang po ng comment kasi kahit na po 20 ang babasahin natin bukas at 30 ang ating pinipili sa mga barangay hanggang 4 na po. Sa Friday po, 300 po ang mabibigyan natin ng 10,000 at tuloy-tuloy po ito. So muli, sa lahat po ng kasama natin sa show ngayong gabi, sa lahat na nagdadasal para sa atin, sa lahat po ng nagko-comment at gusto magkaroon ng 10,000, salamat po sa inyo. Huwag niyong kalimutan sa Facebook po ng Kongreso, ng Senado, ng Palasyo. Sabihin po natin na kailangan natin yung 10,000 ayuda para naman po ang gobyerno po ay gumawa din ng paraan na mabigyan ng 10,000 pag-asa ang bawat Pilipino. Good night. God bless you all.